Elvin Bicolano. Ayan po, good morning po sa inyo. Pupuntahan po natin si Tatay Simo, mga kabicolano. At puntahan po natin siya ngayon. Paakyat po yung bahay niya dito. At bigyan po natin siya ng konting tulong. Ayan po. Gate 1 nandito. Hello. Bicolano Elvin po. Yan, amin namin yan. Hello. Bali po magpipiding po kami dyan ngayon sa may court. Opo. Kasi may kamag-anak ako dyan. Sabi ko, bakit hindi dyan puntahan yung kamag-anak ko para maraming mapakain. 200 na tao din. Ayun. Sige po. Ate. Shout out po lahat sa mga nanonood. Maraming salamat po sa inyo, mga ka-Bicolano. At punta na po na tayo dito sa Tatay Simo. Shoutout po lahat sa lahat ng viewers ko dyan. At sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Ingat po kayo palagi. Hello po. Sa aking camera ko yan. YouTube, Bicolano. Elvin. Elvin. Magbibidding kami ngayon? May nga spaghetti. Oo. Sige. 200 na tao naman. Okay. Marami kami. Pasal po kayo doon. Ano pangalan mo, ate? Tata. Ayan si Tata. Taga-Ridge po yan. Jackie. Ayan si Mayora. Hello po, Mayora Jackie. Manood ka po ng Bicolano Elvin, ha. Salamat po. Punta po kami dito. Saan yung mga kasama ko? Punta po kayo doon. Halip po kayo. Punta po tayo doon. Tara. Meron po tayong pakain doon. Oh, nauna na. Nandun na. Opo, punta po kayo doon. Ha? Wait na, pangalan ko. Ayan po mga kaibigan. Dito po, papunta po tayo kay Tatay Simo. Ayan po, maraming mga kaibigan natin dito. Hello po, good morning. Morning, sir. Morning po sa inyo. Medyo malayo-layo ang bahay ni Tatay Simo. Hello mother, good morning. Morning po. Yan po mga kaibigan. Malapit na po tayo. Shout out lahat sa mga nanonood sa Bicolano Elvin Vlog. Ingat po kayo palagi. Kuya, pakain po tayo dito. Good morning po sa inyong lahat. Dito po tayong papakain. Umpisa na natin pagkain po. Opo. Opo. Ayan po mga kaibigan, dito na po tayo sa port. Kung saan. Ayan po. Hi! Ate, kumusta? Si Manisimo? Tas. Nandoon. Punta mo na naman si Manisimo. Mak, dali mo yung bigas kasi na. Tara. Ano na? Ito pa na. Naligaw ka na, ha? Hintayin mo na lang sila dyan. Ano na? Haloy! Haloy! Pa! Lolo si po.
Tara. Kumusta na? Oh, bless na. Ay, kumusta? Ano, kumusta na yung ano mo? Agad na ba? Ano pa, Medyo ano, sakit? manhid pa to. Tapos Manahin? pilay pagkakas. Pilay-pilay? Para ako nakaawa. Oo. Hindi ka nagdala ng kamay isa. Paano yan? Hindi ka na makakatagay ngayon. Ito po yung bahay niya ni Manoy Simo. Ayan. Idol na kita ngayon. Idol! Dito po, ang ganda ng ano niya dito, lugar oh. Nasa tuktok. Ayan po. Buti napaayos mo na tong bahay mo. Hindi pa nga eh. Ha? Napaayos mo na tong bahay mo? Oh. Tanggapin mo yung bigas na bigay ko sa'yo. Wala akong pera kasi kaya bigas na lang. Ayan po mga kaibigan, sa aking Manoy Simo. At napasyalan po natin. Trabaho na magiging isang tao. Hindi ka na nakakapagtrabaho? Eh, nung 2020 pa ako Walang trabaho? takit. Doon ako nagtatrabaho sa dati sa Atubnay. Inatake ka? Di, ano lang, para ako magpagaling lang. Oo. Pagka magaling na ako, babalik pa ako. Para doon sa Taos Balde. Ay, Medyo ano rin siya, nalumpo rin siya, si Moynardo. Na-stroke din. Oo. Inahanap ka nga niya. Eh sabi ko, na ano rin siya eh, parehas kayo eh. Oo. Paano na tayo magkapagtrabaho niyan? Oo. Yan po mga kaibigan, yung bahay niya. Oh, anong hanap buhay mo ngayon? Wala ka nang hanap buhay. Wala ka nang kinikita, wala na. Wala. Wala na. Sayang trabaho mo ano? Wala ka bang nakuha doon? Siya nagpagamot sa akin. Sino? Tuwing isang buwan, bibigay sa akin 7,000. Buwan-buwan binibigyan ka rin. So, tapos na ako nung December. Oh, okay. Abot ng mga nasa 70,000 yata. Kasi Ayun. tumulong naman kayo sa akin. Oo. Sagutin ko na lang sa iyo yung buwan-buwan, bibigay ko 7,000. Oo. Kaya yun, hanggang December lang. Oo. Ayun, wala na. Kaya sabi ko sa iyo, sa klulo naman. Kasi wala. Oo. Ayan po mga Kabicolano, si Manoy Simo, na-stroke din po siya. Kaya naawa din ako sa kanya. Dinalan ko rin po siya ng bigas. Pang saing niya man lang. Ito po yung bahay niya. Mga Kabicolano. Buti nakapabahay din siya. Nung hindi pa siya na-stroke. Hindi po. Ayan po mga Kabicolano. Ito yung munting tahanan niya. Kawawa nga siya. Tingnan mo, hindi mo na nauunat yan? Hindi na? Maano pa to, kaya lang manid pa, maano. Oo, Wala manhid pa pa. to mga therapy. Ano iniinom mong gamot? Yung sa amin, pinag-apat pa yung hininom po. Bawat isang araw. maraming gamot yan. Dami? Dalawa sa umaga. dalawa Bali, sa apat na gabi. klase. Oh, Ate Lenet, buti. Natsatsagaan mo si Manoy Simo. Ako, ang hirap pag-alaga ka dyan eh. Hirap na. Oo, minsan may ritang ulo. Pinakasundan mo na lang. Oo, ganun naman talaga. Oo. Oo. Yan, huwag mong pabayaan lolo mo ha. Apo. Ha? Yan. Ano pangalan mo? Ana. Ha? Sabi mo, Ana. Oh. Ano pangalan nito? Ay, Cyrus. Cyrus, oh, tig ano kayo? Tig 50 kayo. Oh. Ate kayo ha? Ano sabihin mo, Oh. Cyrus? Ano sabihin mo? Salamat po. Salamat Alagaan po. mo si lolo mo ha. Para Ang, Oh. ang hirap din, minsan pag gusto yung mag-aaway pa kami dahil yung bawal. oo. Minsan pinagbibigyan ko na lang para hindi na lang mag-ano. Sige.
Ayan o, tanggapin mo itong bigas. Pasensya ka na dito. Salamat sa bigas. Oo. Eh, wala akong ibang Ayan o. mahirap din tayo. Hindi na tulad dati. Pagaling ka. Oo. Pag magpapapasyal na lang kita dito. Ayan. Kasi Ninong, nagbilis na kay Ninong? Nagbilis na. hanggang makaatap. Buti nga, gumaling-galing na si, si papa mo. Buti nga sa'yo, si Molinardo, hindi na talaga siya nakakalakad. Labas ikaw? Oh, wait Hindi na siya nakakalakad. Pero ikaw, nakakalakad pa, no? Akala ko ako dyan. May ipipisi ako. Oo, ikot ka dito. Ikot-ikot. Ayan. Karating ako dito. Bababa ka? Yung ano mo? Yan po mga kaibigan. Yung kabilang padi niya. Kaya mo? Kaya pa rin. Ito sa timbang ka ba? Ito yun. Pero hanggang dito ka na lang. Nasa ka to? Ay, makami rin. Medyo mahirap din yung kalagayan ni Manoy mo. Ang gawa ng sa kanyang stroke. May stroke din siya. Dapat lagi mong hinihilot yan. Lagi mong hinihilot. Lagi ako dati. Kaso Pinapahilot mo. wala na pambayan. Wala nang pambayad. Meron ako meron sa akin hilat na ganyan. Sa isang buwan, 4 na beses na ako. Wala na. Sa isang buwan, 4 na beses ka nagpapahilot. Parang isang linggo. Isang beses. Kaya, nung mawala na din na. Hindi na ako may. Oh, pangdagdag mo. Pambili mo ng gamot. Oh. Hindi na ito magpahilat yun rin. Dagdag mo na yan. Oo. Pahilat na sa libo. Oo. Linet, kunin mo na lang. Pinapaterapi ko rin yan. Hmm. Pinapaterapi kami. 350 ang bayad sa bawat terapiya. Yun nga daw. 2 beses sa isang linggo. Grabe ano. Wala pa rin eh. Malala ang yung pagka-stroke niya eh. Oo, grabe. Mamaga nga pa. Oo. Mabaga pa yan. Ganun pa laboratory ka rin siya. Oo. Lahat, pati okay naman yung diabetes siya, sugar ang sugar okay, tapos yung okay naman, wala naman sa masyadong cholesterol. Ang niya sa puso, may ang puso niya. Sa puso, sa may diferensya. Buti nga, na-stroke sa kanya, kanan. Ito normal lang ito. Ito. Kung kaliwa, delikado yun. Manit. Hindi, tiyatagaan ko rin sa hilot. Ang mga kamay ko namamalid na yun, saka ganun-ganon din sa kanya. Labi-labi din. Sacrifice lang talaga ang pag Oo, nagtataga din ako dyan. Kaya sabi ko, pilitin niyang kamay ay galaw. Hindi ko magano kasi kimisa nakaharang to. Hindi mo magalaw? Galit. Kawawa talaga. Nagagalaw ko yan pag inalis ko to. Pero pag madaling araw, kaya ganyang kamao. Naninigas pa rin. Ayan po mga Kabicolano. Dati po, dito po ako nakatira din sa kanila. Dito po ako nauwi. Kaya naisipan ko po na puntahan si Manoy Simo para po mabigyan po natin ng konting tulong. Nabigyan pa natin siya ng bigas at konting pambili niya ng gamot niya. At kahit papano ay nagkita kami.
At ano din yung kalagayan niya, medyo mahirap din kasi na-stroke po siya. Ayan po, sana gumaling din po siya. At abot-abotan ko na lang din po siya. Ayan po mga Kabicolano. At ito paano, hindi po masyado yung pagkaano sa kanya. Kahit pa paano nakakalakad-lakad po siyang konti. Pero hindi na po siya nakakababa. Hindi na po siya Nakakababa siya. dito banda. Umalis kayo nung nakaraan, naglakad, pumunta dito. Sabi ko, walang kasama, mag-isa lang siya. Sabi ko dito lang sa palakad-lakad sa baba para ma-practice ba yung paaya. Pumunta nang dito, nahilo daw siya. Sabi ko, dapat hindi ka pumupunta doon kayo wala kang kasama. Maglalakad yan, nakakababa din siya dyan sa court. Pinapalakad-lakad din siya dyan sa umaga, magano. Kasi para ma-practice na yung paaya. Tama. At sabi ko nga yung kamay mo, pag naglalakad ka, medyo galaw-galaw mo para yung mga ugat mo nabubuhay na dyan. Salamat naman Ate Lynette kasi andyan ka parati. Hindi mo siya pinapabayaan. Kahit paano po, malaking bagay na po sa kanya yon dahil simple sa kalagayan niya, napakahirap. Kaya huwag kang mawala ng pag-asa, Manisimo. Huwag kang mawala ng pag-asa, Kako. Pag-asa. Oo, 'di ba? May pag-asa pa 'yan. Hangga't nabubuhay may pag-asa. Ayun po mga Kabicolano. At dito na lang po yung ano namin. At kahit papaano nabigyan po natin siya ng kaunting tulong. Sa mga sumusuporta po sa Bicolano Elvin, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, mag-like and share, comment at pakipindot na lang yung notification bell para updated kayo sa mga bago naming video. Maraming salamat po sa inyo sa mga nanonood. Shout out lahat po sa inyo lahat yan. Maraming salamat po. Bye bye po.